Morning. Mapay nga aga. Namayads. Kapit tayo.
Salamat sa pagbisita, Ma'am Yads. Damo nga salamat. Hello, good morning. Kape-kape tayo. Good morning. Kape. Kape.
Need ko ng coffee dahil nandito ako sa sa office, malamig. Pampainit sa umaga. Nakakalungkot yung channel ko kasi walang ads na nagraran. Pero may dollar naman siya. Hindi ko alam kung monetize na ba yan o wala na talaga siyang pag-asa. Hinayaan ko na lang. Sayang yung pinaghirapan ko ng 1 year mahigit. Hindi pa nga nakasweldo, na-demonetize na. Hindi pa nga tayo nakaka-revenue, demonetize na agad. Hindi, naka-on yung dollar sa Chrome. Talagang wala talagang ads dito sa sa YouTube ko. Pero doon sa ibang nagpi-play ng YouTube ko, meron daw naman ads. Siguro pinalo ako ni Lolo. Sige ma'am, silipin mo nga yung yung channel ko kung may ads ba. Ma'am Daisy. Ha? Malinis man. Malinis. Wala naman ako dito. Hindi ko alam kung sino papasok. Si Ma'am Audrey. Ha? Ma'am Audrey raw, tinanong ko kanina si Tatay mo nito. Si Ma'am. Wala naman yun. Mamaya, alas 11. Nasusi pa? Malay mo, pumasok alas 11. Ano oras na ba? Ano pa, di ba? Wala pa alas 8. Alas 8 na ba? Sutso na. Alas 9 yun. Alas 8. Alas 11 ba pasok yun? Hindi mo nawalis yun. Pini-cleaning din pala yan ng wall. Ha? Pini-cleaning din. Ilang Depende. Pag trip ng housekeeping. Ano talaga ito? Pwede ito? Weekly ito? Mami, di naman dito. Weekly dito. Ibig sabihin. Ano rin? Pinakapitan na gatinan ko. Hindi ganong madumi. Alin? Sa loob. Papasok ng dumi niya pag nagbukas ng pinto. Kung mayroon bang dumi. Kapit. Kala ko ba naayos ba yung aming bendi lahat?
sa ano, sa 920 Ben. Puro gatas sa 15 at puro kape. Oh, Ano, oh. dito naman sa 17, okay naman. Nung nakarang araw, puro na lang din kopi. Hindi, nagluloko na yung ano, machine. Ano ko nga yung ano, Nagluloko na itong ano yung company po na. Nagluloko na. kaya nga ayoko gumamit niyan. Naghahang. Binibigay sa akin yan. Huwag mo nang gamitin to. Kung mayroon ka namang cellphone na ano eh. Mamaya, Ang ginagawa ka sa akin dyan ni Sir, at Sir Romeo, binibigay lang sa akin, pero hindi ko ginagamit yan, sa bulsa ko lang yan. mamaya ikaw sa iyo pa abutin to. Wala eh. Di, paggabihan, ang ginagawa lang sa akin, di ba kinukuha ko lang, Oh, pero hindi ko ginagamit yan, sa bulsa ko lang yan. basag yun ano eh. Di, ang nakabasag niya si ano, si Claret. Sabi niya kay Sir Mike. Ano yung LCD yung sira oh. Ayong ano. Oo nga, Kaya ano na- yan, nabagsakan niya ng oxybiraw yan. Yan kasing problema sa walang ano, screen protector. Dati sa una kong ano sa trabaho, mayroon din ako sariling ano. Binibigay sa akin sa Romeo yan, Sir, ayun, sabi niya, hindi ko hawakan lang. Hawakan ko lang, nandun lang sa bulsa ko yan. Hindi ko ginagamit kasi cellphone ko ginagamit ko pang meron naman ako pang send sa kanya. Na ano lang yan, pag may tumatawag na ano. Alam, yan. Tapos may load na ano, pang text lang ano ko. Dati kong trabaho. Pero ang sweldo ko doon, ang allowance ko, wala akong allowance doon, load lang. Load allowance lang. Tapos service, may service din. Yun ang miss ko doon eh, kasi minsan service ko Innova. Minsan, pag umuwi ng Indonesia yung, ano, yung bus namin na, ano ng Skyway, pinapagamit niya yung service niya na, ano ba, yung Honda Civic. Social nga. Pagpunta ka na, kala mo, manager ako. Contractor. Ha? Yung contractor, yung amo. Hindi, bus yun talaga. Yung online financer. Oo, yung ano ng Skyway. Tapos yung driver niya kasi, siyempre, minsan isang buwan siyang uuwi ng Indonesia. Kasi Indonesia yun eh. Sabi niya, anytime you can use my service. Yung Because ano yung engineer yun. that is for company, sabi niya. It's not, hindi daw sa akin yan. Pag-aaral ng company yan, oo. Opisina, pag nagka-service ng gano'n eh. Pero ba? Walis ako dito pa diyan. Sige, sige. Ako mag-picture at mag-bonus ko. Sir ano eh. May? Hindi, si Sir Simon tsaka siya eh. Si Ma'am Jay ng pool eh. Pool? Oo, kaganina. Pati siya mo, Sir Man. Anong pool? Bilyard pala. Wala akong talent. Ang talent ko, wala akong talent sa ganyan. Mahilig din ako sa ganyan. Ako sa chess talaga, pampigaan talaga ako kasi dati akong player sa ano. Ano rin ako sa chess. Mahilig rin ako sa chess kaso hindi ko kinahiligan. Yung tropa ko, magaling sa chess. May oras-oras pa. Bilis, pinipitik. Oo. Sa school sa pang ano, munisipyo, nasyonal. Kaya lang, pagdating doon sa ano, sa Liki, Mga tournament. nagpa-facilitate din ako eh. Yung itong nakaraan. Yung, di ba mayroon yun yung tournament, Milo. Ay, hindi ako nakasali dyan. Hindi, minsan nga doon sa amin, kapitbahay namin, ano lang eh. Andun yung Iba kasi dyan. piso-piso lang, parang ano lang. Hinahabol lang, mga uniforme lang eh.
Ano lang yung piso-piso yung sila-sila lang, bigla pupustahan. Sila-sila lang magpupustahan. Piso-piso dos-dos, laro-laro lang. Hindi pala ano dito. Sabi si Ma'am Audrey lang pato kasi bukas si Ma'am. Ayun ang alam ko. Bagay, dito naman ako kung gusto ko pumasok. Basta wala lang email. Nakaraan, ako lang din na dito nag-isa. Baka may lakad si Ma'am. Audrey. Kaya mamaya, kung si papasok ni Ma'am Audrey. Hindi ko rin putan. Gawa ng minsan nagpapaalam yung kay Sir Mike. Ha? Si Ma'am Audrey? Oo, malinit siya. Minsan, ano. Dahil alam ko may duty siya ngayon. Iba kasi kami ng ano, hindi na ako nakaka-monitor ng schedule. Kasi Phoenix na yung schedule ko, kaya di na ako kasama doon sa ano nila. Sabi, tatlo kami hindi na-scan nung nakaraan. Hindi, kasi... Unang-una nga ako gumawa ng ano, DTR. Ang mga kaunang-unahan. Hindi, duda nga ako doon kasi hindi lumabas yung pangalan ni Sir Mike. Oh. Kay H lang. Kay H na scan. Doon sa kay H. Kasi pagdating kay Sir Mike, kasi dadaan ko kay H yun eh. Ipapasa naman H kay Sir Mike. May na nag-ano, nag-scan ka siguro. Hindi, ako na. Ako Ay, din. ano sino yung nag-email? Si Sir Mike. Na ano? Sa opisina. Ay, Ayan si ma'am. morning ma'am. Hindi mo lakas ang ulan, ma'am? Kape. Buti may kape pa dyan sa ano. Kanina ka pa? Oo. Kanina ka live ka? Yung mga kaibigan ko yan, GC. Bata ka pa yan. Ha? Wala, demonetize na ata yan eh. Demonetize na. Sinsa na, nagasot ako ng ano kasi bawal dito. Nasa office. Putik yung ano yung hindi ko na kaya. Dito nga ako mga boy. Kuskusin ko sana yan. Gulong. Bala ko nga nito eh. Yung gulong. Siya nga papasok. Kasi alam ko siya naka-schedule. Oo nga, sinabi nga ni Mama. Sinabi ni Ma'am Thea. Ano, kasi mag-ano kami, magtataplin kami dyan. Kasi kung si Ma'am Rikin, nasa loob, hindi kami nga makakataplin. Saan? Sa production. Ah, dito lang si ma'am. Oo, nga. Kasi si Ma'am Rikin doon sa labas loob. Diba? Okay na? Kami na. Okay. Salamat. Yeah, demonetize na talaga yun, ma'am. Ma'am DC. Pakalungkot eh. Magpapasko, malungkot ang YouTube ko. Pero mo pinaghirapan ko yan. Yung 1,000 subscriber, na-reach ko yan nang wala pang 2 buwan. Noon. Ganun ako kahataw sa YouTube para ma-monetize agad ako. Tapos nung na-reach ko na yung 1,000 na subscriber, medyo bumagal na ako sa ano. Kasi yun lang naman ang required ni YouTube. Bahala na kung anong mangyari dyan. Nadagdagan. Minsan, sumasali ako sa mga live. Nakikipag, dikitan. So, masakit para sa akin na ganun na demonetize. Kung demonetize man yan.
Kaya pinagtataka ko, hindi mo lang ako naka-receive ng ano, email ni YouTube kung demonetize ba ako o hindi o invalid traffic ba, ano bang violation ko. Si off ko na to kasi ano na. Ma'am.